channel. This is Eric Hilot guys of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Part 2 ni siya guys katong Malalag, Davao del Sur. Ayan, part 2. Hala, please subscribe, like, and share. Sulat to. Wala. Ano si Drake mo? Ya ko, kung ako naman. Garap. Ya, ang sarap mga kunin mo ba? Nakatulog mama eh. Saya dah sadar. Tuon dito ko. Midod ko ko din. Ano yung lula dito? Ma. Luto ko din. Kaya Ha. ay, kamu to, lasing to? Wala to, lasing pa ka dito ha. Okay, tambal dia. Balik pa ka? Ikaw palit na eh. Maray na ka magkilot. Tingin mo niya doon yun. Ha? Nanaday ka? Oh, mangulit pa man. Hindi doon, pag magkilot, inom na yun. Hindi pa man yung mainam. Naksan ipag-tuwig ko siya. Kuman. 4 hours na usban ni mga. Ikaw man yung mag-inom taon na yan. Igutom ko yun. Gabi ka siya. Ito naman din siya. Hindi siya sakit. Hindi siya gani. Ikaw kung sakit. Magrap ka man. Kasi naman sa station. Kuha na po rin. Dami sa cellphone. Kalma ka munday exam eh. May gani ang gamitan siya. Gani. Ayaw ka rin. Ayaw kayo. Loaded ni. Ano lang ako gamitan? Kaya lang ako. Uli, Kuha sa to. Kami sa 8. Start na ko. Oh,